Acts chapter 4, verse 33, the Bible says, basa kiti Ilocano kakabsat, dito English kat adamit iti monitor screen tayon. Kastiti ko na iti verse 33, ket babaen iti dakkel apan nakabalin, inted dagiti apostol, ti pammaneknek da iti panagungar ni Apo Jesus, ket dakkel aparabor ti adda kadakwada. Amin. Iti daytoy nga bigat, ket makisarita kada kayo, babani iti tema nga napauluan iti how the resurrection changed our lives. Kararag tayo, Apumi ken Diyos mi nga nasantuan ken langitan, thank you kideto nga pribilegyo Apo, tapnon iti kastaw Diyos ket maadalan kami manen Apo kadagiti sasom. Thank you kideto lesson iti Sunday school, katagyaman kami iti adipon mo nga inaramat mo Apo, kati sublim kang kuana ti adupay Apo nga panakabalin ken parabor tapno mas adadapay nga nabungbunga ken naramat Apo iti biag na para iti kaubasam. Ken kastamet Apo Dios nga isaganam iti pusot sag tumunggal maysa Apo kada kami. Kang runana kadagiti agdengeg, kadagiti sanctuaries, kadagiti live stream, I pray that may you please open our heart and at the same time give us understanding. Iti sa umapong kami mangigan, parabor ken tured Apo Dios, ngano adaman iti pakatubngaran mi ken pakakuriharan mi, pakaisuruan mi Apo, katulungan na kami ngarot Apo Dios nga pagbiagan mi digitoy. Tulungan ti adipon mo Apo, para buram Apo iti panakabalin, kiret ken pigsa, ken kastamet Apo, ket ikararag mi, uray pa iti senior pastor mi, anyaman ti pangaramatam Apo ken kuana, iti gitoy Apo nga oras ken aldaw, dawate ka Apo iti agtultuloy, nga panangted mo iti panakabalin Apo ken kuana, panang ipreserba, panangted ti kiret pigsa, ken kuana o Dios ken oray pa iti boses na po. Anastamat Apo iti patriarch mi ken iti familiana. Ito yung arti kararag mi tinagan po mi Jesus. Amen and amen. You may please be seated. Thank you very much. Just early this morning, the world celebrated this so-called what we call Domingo Alleluia. Kanayon ko nga rod nga ibagbaga nga deto'y semana, wano deto'y Holy Week nga kuna tayo, okay, nga adda nga na imaldit ka digiti kalendaryo tayo, I am not judgmental, but as far as my observation is concerned, I do not know if this event nowadays in our country, in our nation, of which everyone or majority of the Filipino people are observing it, kat sapay tahan ko mga pagkabasulan detoy, ngam kayat ko nga ibaga, kan kayat ko nga ipakaawat, nga nudad duma, kat maibagalaeng nga detoy kunata yung arod, kat maannong kan maaramid detoy. Iti Huwebes kan iti Biyernes, naulimak iti tiyempo, naulimak iti panawen, ulimak iti kalsada, kunada nga rod, digiti natataengan, ang kayo na agriringgor, kunada, ngam digiti young people iti Biyernes na ringgor da. Alright? Ngam naman pa'y kasta kat han nga sayang, no digat di aday iti kay papanan na, ti panagringgor da kakabsat, tadagitagat maysa nga nananay nga panangyibkas iti ragsak ken panangpadayaw iti Apo. Para sa mayos preservation is concerned, te kunata yung aroden, nga deti kunata ditoy, how the resurrection changed our lives. Alright? Now, every year, people are celebrating this what we call Christ's resurrection. But according to the Bible, it is said that it is only once and for all, na minsalaeng nga natay, na itanem ka na pagungar niya po tayong Jesucristo. Alright? Kat dagitoy nga pasama kiti panagbiag, te kung nakarod itatayan, Huwebes ken Biyernes, nasasantuan dagiti tattao, alright? Pero here comes Sabado Gloria, okay? And Domingo Alleluia, nagsublinto manen dagiti ragragsak kadadad tumapay. So ito nga makita tayo nga maminsan, detoy panakatay, panakaitanem, ken kangrunaan na panagungar niya po tayong Jesucristo, ket kasla awanen iti napaypayso nga anag na iti sangalubungan. But it is all my prayer nga dapat kanya tayo kuma nga anak ni Apo Diyos, nga makaamoy iti nasantuan nga sa una, iti Biblia, ket mas adadda kumapay nga kadadumteng dayto nga aldaw, mas adadda kumapay nga ma-appreciate tayo, jay naramid ni Apo Jesus kada tayo, nga pananglagip tayo, jay naramid na ije krus iti Kalbaryo, tapno siya, sika, kanda tayo amin, kat may isalakan kan madani ti inanama ije langit. Kat sapay kumata daytoy nga lesson ngayon tayo aramid adalan itatanga bigat
ket maminsan pa'y mang palagip kada tayo kakabsat, no kasano nga dapat ngay kantay ti importansya ti panagungar ni Apo Jesus, ken no kasano pa'y nga dapat nga pabilgen tayo, ti pamati tayo, ken pabaraen tayo, ti panagserbi tayo para kengkwana. Ito'y nga makita tayo, nga daytoy nga binasa tayo nga verse, nga kunana ito'y, and with great power gave the apostles witness of the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them all. Daytoy kumay ti kararag tayo kagabsat, nga babaen daytoy panakabalin, nga inted, dagiti apostol, gapu kiday inaramid ken naaramidan je panagungar ni Apote nga Jesucristo, daytoy kumamet ti panakabalin, nga maikawis kada tayo, tarigagayan tayo, iti agnama nga panawon tayo, tapnon iti kasta, mas adadapay nga may parangarang, may paduyakyak, itinananay nga anag kay papanan, ken kinagpaiswanan na iti panagungar ni Apote nga Jesucristo. During the death and during the life of the Lord Jesus Christ, the Jewish people expected a political savior because they never expect the Lord Jesus Christ himself being the Messiah, who will going to save them from the political bondage of the Roman Empire. Kasi di panawin nga panagbiag ni Apote nga Jesucristo, iti agdamang agturay during those time, kat detoy imperyo iti Romano. But what they don't know was that Jesus came with a greater purpose. And that purpose, I believe with all my heart, kat awanen iti sabali, kan kadaklan nga panggep iti rabaw iti daga, day tagkatawan sa bali, no saan nga iti panangisalakan na, kada tayo manipod iti panakadusa, iti basol tayo. And thank God for that purpose. And thank God for that unselfish purpose. Though amuna iti kaungan ti panunot na ever since, because He is an omniscient God, all-knowing. Amuna nga daytoy nga banag mapasamak tugengkwana, madusa isuna, matay isuna, ngem kaskas di nga nagtulnog iti bilin iti amana, tapnon iti kasta daytoy nga panggep ket maipatungpal. Katagyaman tayo, tadaytoy nga panggep ket saan nga nagbalin nga sayang, tatiga po na hanga nagtalaed naed ni Apote nga Jesucristo nga natay no diket di isuna ket nagungar. And thank God for that empty tomb. Now, kitaan tayo digiti sumaganad ni Vladimir Lenin's mausoleum. Mamutay siguro ni Vladimir Lenin, hanga ni Baldo detoy, okay? Alright. He is the founding head of government of Soviet Russia. Detoy mausoleum na kagabsat, kat napatakder kat adaan iti balor nga 15 million US dollar. Would you imagine that? Oh. Okay? So no i-convert tayo tatay iti peson, okay? 840 plus. Alright? Tomb of Mumtaz Mahal. Wano detoy ko natin yung Taj Mahal. It is also known as Crown of the Palace. Okay? This is 17 hectares. An ivory white marble mausoleum in India. Ti balor namat detoy ket $75 million. Oh. Shah Jahan, a Mughal emperor, built the tomb in 1632 for his late wife Mumtaz Mahal. Oh, talaga nga mahal na mahal niya. Iso nga kastoy iti kadakkel ti balor. Okay? Ngamit nga makita tayo nga kaskasdi nga dagitoy nga kantidad ken balor nga nagbubos kadagitoy nga pagtabunan. Alright? May sapay nga makita tayo ditoy Pyramid of Giza, which is found in Egypt, that cost $5 billion. The most expensive tomb in the world, built in 26th century BC, wherein it is the resting place of Pharaoh Khufu. Ngamit nga makita tayo, timaysa nga nakaidumaan, kan uray no kasanot kinangina na dagitoy, nga pagtabunan nga makita tayo, dagitoy nga naitanam, kadagitoy nga nangingina nga pagtabunan, wano pa kay himlayan dagiti bagbagida, aging ganay tata, at dadapay laang ijay, handa pa'y pulos nga nagungar. But I believe with all my heart that the greatest tomb in the history of men is no other than the empty tomb wherein the Lord Jesus Christ rests.
the empty tomb, the resurrection of Jesus Christ reminds us of the reason why we come together on Sunday. If the Lord Jesus Christ didn't resurrect, awan ti serbina kagabsat, deto'y panagtitipon tayo, iti aldaw iti Domingo. No niaputi ang Yesu Kristo kat saan nga nagungar manipod iti tanem, kan iti patay, awan ti serbina, iti nananay nga panang celebrar tayo, iti balaygi niaputi ang Yesu Kristo, iti kada aldaw iti Domingo. And that is the reason why every Sunday morning, alright, every Sunday morning, we are worshiping God. Why? Because we are celebrating Christ's resurrection. And thank God, if there is no resurrection, our declaration and proclamation of Jesus is worthless and meaningless. Tama po yan mga kapatid. Wala ho tayong lakas ng loob, wala po tayong courage na ipamahagi ang ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo without the resurrection. And I believe with all my heart, all the preachings that we have, all the Christian life that we have, everything that we have in our Christian life we are living right now, all these things will be in vain without the resurrection of the Lord Jesus Christ. But thank God, Christ resurrected on the third day. Kadito'y nga makita tayo, because of His resurrection, lahat ng mga bagay na ginagawa natin, lahat ng mga bagay na ginagawa natin para sa Panginoon, ay lahat ng mga ito ay may katuturan. Kaya nararapat lamang po mga kapatid at mga kaibigan, na kung ano man yung mga bagay na ginagawa natin sa Panginoon, huwag po tayong tumigil. Huwag po nating hayaan na yung mga iba na sinasabi na sila ay naglilingkod sa Diyos, nakikita naman natin dito na it is unbiblical, alright, of their beliefs. But we, being biblical, we that believe the Christ resurrection, sana tayo po yung magiging example ng katatagan ng paglilingkod at kasibagan ng paglilingkod sa Panginoon. Because we know that what we are doing for the Lord will not be in vain. Now, the Lord Jesus Christ was already resurrected. The Bible says in Colossians chapter 1 verse 18, and He is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things He might have the preeminence. Jesus lives today as the active head of the church. And the church is not just an organization. It's an institution. And it is a living organism with a living head. And it must be our prayer that they must have a living membership. Kung naniniwala po tayo na ang ating Panginoong Jesucristo ay buhay, kinakailangan ang ating spiritual na buhay ay araw-araw ay magiging buhay dapat. Marami man mga tayong pagsubok na inaharap na kung minsan yan ang dahilan kung bakit tayo nanghihina, kung bakit tayo nanlalanta sa ating paglilingkod sa Diyos. But always remember, and may we be remembered, and may we be reminded that today, as what the Bible says, ang Panginoon is alive right now. That's the reason why we need to have a living, not only a living head, but also meron tayong dapat buhay na paglilingkod at puso na maglilingkod sa Diyos. Pag sinabi nating preeminence, alright, He is the first in everything in our life. Ngayon, kung alam po natin na ang Panginoon ay buhay, at buhay po sa ating puso at buhay, sabi ng Bible, in all things He might have the preeminence in our life. In our priorities, He must be the first. In anything that we do, He must be the first. In every honor, accomplishment, He must be the first to be exalted because He deserves. And as the Bible says, He might have the preeminence in our life. Alam niyo kung minsan, kung alam natin na yung ginagawa natin ay lahat para sa Panginoon, walang mahirap. That's why
how the resurrection changed our lives. Number one, we can live now a meaningful life. Pag sinabi nating meaningful life, mayroon ng katuturan. Noong tayo hindi pa ligtas sa lahat ng mga kagalakan, kasiyahan na ating nararanasan sa ating buhay, lahat ng mga ito'y walang katuturan. Pero noong tayo na ay naligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, sa kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay, at nung ating tinanggap siya, ang ating buhay ay nagkaroon na ng tinatawag na katuturan at patutunguhan. According to the verse in Romans chapter 6 verse 4, therefore we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Ito ang magiging dahilan kung bakit tayo magkakaroon ng katuturan at patutunguhan ng ating buhay. Because, sabi dito, even so, we also should walk in the newness of life. Kinakailangan yung buhay natin ngayon na alam na natin tayo ay ligtas, mayroon na sanang pagbabago, mamuhay tayo, lumakad tayo sa pagbabago ng buhay. At ito ang magiging dahilan, magiging rason upang hindi masayang ang kamatayan ng ating Panginoong Jesucristo. You know what, sometimes people nowadays, yung tinatawag nating mga devoto, alright, devoted people, alright, kaya nilang magsakripisyo, kaya nilang masaktan, kaya nilang masugatan, alang-alang sa pangalan ng kanilang mga sinasamba at pinaglilingkuran. The only difference that we have prayerfully is this. Yes, they could sacrifice. Kaya nilang masaktan, kaya nilang magsakripisyo. And by the grace of God, tayo bilang anak ng Diyos, kaya rin natin ito. What makes the distinction is this. We must have to walk and live in the newness of life. Kasi alam ko po na ang pagbabagong buhay ay hindi lamang po nangyayari sa mga loob ng kulungan o tuwing Semana Santa, pero ang tunay na pagbabago ng buhay po ng isang tao ay walang iba kung hindi yung tunay na pagtanggap sa Panginoong Jesucristo bilang saliring tagapagligtas. Why? Because if we can only realize how the resurrection, the death and the resurrection of our Lord Jesus Christ, if we only realize the importance, if we only see the painful experience of the Lord Jesus Christ dito sa kanya, sa nangyari sa buhay niya dito mga kapatid, ako'y maniniwala na sisiryusuhin natin ang ating buhay spiritual. Na hindi natin, we will not going to allow na yung paghihirap ng ating Panginoong Jesucristo ay mabalewala. Hindi natin papahintulutan na yung paghihirap ng ating Panginoong Jesucristo ay magiging katatawanan sa mga tao dahil hindi nila nakikita na mayroong pagbabago, na mayroong nagawa ang Panginoong Jesucristo sa buhay natin, ang kanyang kamatayan, ang kanyang resurrection. The gospel had not something to do in our lives. Magiging katawa-tawa tayo mga kapatid kung ang bagay na ito, kung ang buhay po natin ay ganun pa rin at wala pa rin pagbabago. Kaya noong ibinaptize tayo, anong sabi doon? Buried in the likeness of His death, alright, and raised up in the likeness of His resurrection. Walk in the newness of life. Laksid, itikinasyasinno tayo, despite of who we are, I do not know you personally. Hindi ko alam kung ano yung mga kasalanan na nagawa mo sa buhay mo. Hindi ko alam kung ano yung mga pagkakasala na nagawa natin sa ating buhay. Bless God! Lahat ng mga ito
lahat ng mga ito ay nakita ho natin na kung paano ang Panginoong Jesucristo was punished and was nailed on the cross of Calvary because of the sins that we have done. Sana wag po nating paintulutan o hayaan na ang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo na ito ay walang katuturan at walang kabuluhan. Sapay tahan tayo ngay palubos, nga tabaawan, katawaan, ti tattao, deje ebanghelyo nga pinati tayo, gaputawan man lang ti makita ti tao, nga pagbalbaliwan iti panagbiag tayo, the moment that we have accepted the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. How the resurrection changed our lives. Let me ask you this question, brethren. The moment that you have accepted the Lord Jesus Christ in your life, have you experienced and have you already have that meaningful life? Nagkaroon na ba ng katuturan ng buhay mo? Nagkaroon na ba ng patutunguhan ng buhay mo? O naandun ka pa rin sa dating buhay meron ka noong hindi ka pa rin ligtas? Colossians chapter 3, verses 1 to 3. Again, this is a very powerful verse or verses that we will going to read. It says there, if ye then be risen with Christ, no datayo kat napagungar tayon kan ni Kristo, ano na yung kinakailangan nating gawin? Seek those things which are above. If we are going to if we are saying seek, we need to attempt or to desire, to obtain or to achieve. What are those things that we need to desire and we need to attempt, we need to obtain or we need to achieve? Those things which are above. Kinakailangan sa puso natin, mayroon na tayong tinatawag na yung strong desire to obtain those things that are above. Yung mga bagay na makalangit. Sa buong buhay po natin nung hindi pa tayo ligtas, nagpistaw tayo, we feast on the things that on the worldly things. Nagpiyastaan tayo, dagiti na yung lubungan nga banag. Kadito'y ngayon salakan na tayo ti Apo, Christ saved us and He allowed us to experience and to taste the goodness of God, His Father, and the blessing of being saved. Ngayong alam mong ligtas ka na, bakit ka pa babalik at bakit mo pa babalikan yung mga bagay na gawain natin nung hindi pa tayo ligtas? Magkakaroon lamang tayo ng katuturan at patutunguhan ng ating buhay kung tayo ay magkakaroon ng desire to obtain or to achieve those things which are above. Where Christ sitteth on the right hand of God, not only so seek those things which are above. Verse 2, set your affections on things above, not on things on earth. Pag sinabi nating set, put or bring into a specific state. So yung buhay po natin, yung affection po natin, yung pagmamahal po natin, ilagay po natin doon sa specific state. At ano ho yan? Things on above. Alam niyo kung minsan, yung puso, yung emotion po natin, if this is not controlled by the Holy Spirit, and if it is only controlled by the flesh, I am telling you, my beloved brethren, we will never experience a meaningful life if we will going to allow our flesh, our human nature, to control our affection, to control our emotion. Pero pag tayo ay iniligtas na ng Panginoon, hayaan na natin ang banal na Espiritu ang siyang mag-control sa buhay natin, ang siyang mag-control sa katawan natin. And every day that we will going to rise up from our bed, we will going to ask God na sabihin po natin, you have to control my life and anything that I have right now. Kasi pagpapahintulutan po natin na ang ating laman ang siyang manguna sa buhay po natin, walang patutunguhan po ang ating buhay. It will become stagnant. We will become captive to our flesh. Set your affections
bring your affection into a specific state, and that should be on the things above and not on the things on earth. And by the way, anything that is here on earth are all temporary. Wala pa man tayo doon, but we can do some things that we can invest there in heavenly. For we are dead, and your life is hid with Christ in God. We are no longer to live for that which Jesus died for the lust and the appetites of the flesh. Deti ti dapat ngay kararag tayo, sukatan kan balbaliwan ni Apo Diyos ang ating appetite, katulad ng pagkain yan, kahit alam mong bawal sa kalusugan mo, kung masarap sa appetite mo, kain ka pa rin ng kain. Even though you know na yan ay nagkakasira sa iyong kalusugan, the same is true in our Christian life. Kahit na alam po natin na yung bagay na pinamumuhayan natin, yung mga bagay na ginagawa natin ay nakakasira sa ating spiritual na kalusugan at nakakasira at hindi nakakapagbigay ng katuturan sa ating buhay, ginagawa pa rin natin. Why? Because naruwam tayo kidigijay nga appetite. That's the reason why we have to start praying to God and allowing the Holy Spirit to control and at the same time to change our appetites. Alalaanin po natin na ang Panginoong Jesucristo ay namatay at muling nabuhay. Ang sabi niya dito, for ye are dead. Patay na ho tayo sa anumang mga bagay patungkol sa ating laman. And your life is hid with Christ in God. Kinakailangan wag na ho tayong mabuhay sa mga bagay-bagay na kagalakan at kinatutuwa ng ating laman. Because lahat ng mga ito ay naging dahilan sa kamatayan ng ating Panginoong Jesucristo. At ang sabi ng Bible, amin digitoyang kat na ikanunong na isurutin, iti panakaitanam niya po tayong Jesucristo. Kinakailangan nating mamuhay ng bagong buhay. Another verse, Colossians chapter 3, verse 5 to 10. Alright? Colossians chapter 3, verses 5 to 10. Anayti ko na, verse 5. Papatayan nyo nga rod, dagiti kamkameng nyo, nga addada iti rabaw iti daga, anya darigitoy, nga isuda ti panagikamalala, ti kinarugit, dagiti darrep, dagiti dakes at arigagay, ken ti agom, isu nga panagrukbab karagiti di Diyosen, gapu karagitoy nga banag, ket umay ti pungtot ti Diyos, karagiti anak ti kinasukir, kadakwada nagnagna kayo met idi na minsan, idi nagbibiyag kayo kadagitoy abanbanag, ngem ita, idyan nyo kumamit ten amin dagitoy abanbanag, pungtot, gora, kinadakes, tinakem, kinasalawasaw, na alas asasaw arumwar tingiwat yo, saan nyo nga agin ulbod, iyan tangay inuksobyo day ditawa daan, agraman dagiti aramid na, ket inkawesyo titawa baro, isu ama pabaro, iti panakaammo nga umasping, iti dayjay, anamarswa kenkwan. Again, we are no longer to live for that which is Jesus died for the lust and appetites of the flesh, but to live the new life. Kagabsat iti Apo, tapos na yung mga bagay na yon. Alam ko, sa buhay natin sa ngayon, may mga bagay na pinagsisisihan ka na nagawa mo noong hindi ka paligtas. But let me tell you right now, I know and I believe, your conscience right now, kat ito'y nga mariknam, nga di konsensyam, kat sitsidi rin nakapailaan. Why? Because datat mangipakita, nga si kagat na pudpudnukan nga anak iti Diyos, kasi adaking kanti pa nagakonsensya, adaking kanti nan anay, nga pananggura, kan panang tarigagay, nga anmon nga sublian, dagiti dati nga aramid, kan dati nga banag, nga ammom nga san nga makayayon ti Apo. And if we are going to do this, we are making and having a life that is meaningful. We are living
a meaningful life. That's the reason why in having these things, in order for us to do this, we must have to practice discipline. There are 3 areas that wherein we need to discipline ourselves. Social discipline, mental discipline, spiritual discipline. But the last one, siya yung pinakaugat. Because in our spiritual discipline, that speaks our personal walk with God. Ito yung disiplina na kahit na walang nagsasabi sa iyo, ginagawa mo. Kahit na walang nagsasabi sa iyo, mag-devotion ka, manalangin ka, mag-pray ka, magbasa ka ng Bible mo. Ginagawa mo yan. Why? Not just for the sake of what? Requirements. Pero palagi sinasabi ng ating pastor, ginagawa ko ito dahil gusto kong mapalapit at mapatibay ang aking relasyon sa aking Diyos. And I believe with all my heart, a spiritual and private discipline with God will always be manifested in our social, public discipline in our lives. Kung ano yung disiplina natin spiritual, kung ano yung disiplina natin sa ating personal na pagkikipaglakad sa Panginoon, alright, yan ay nadadala natin sa ating pag-iisip. Kaya kahit na ano ang sabihin ng mundo, kahit na anyati panang sulisog kang ka ni Satanas, panang kantsaw kang ka ni Satanas, ije panunot mo, it is already fixed. Why? Because it's already trained and it is already disciplined. Kaya paglabas mo, kung saan ka man napunta at kung saan ka man inilagay ng Panginoon, eskwela mo man yan, trabaho mo man yan, nakikita pa rin kung ano yung spiritual na disiplina meron ka. At yan ang nagbibigay ng kahulugan, katuturan sa ating buhay. And that is how the resurrection must change our life. Number 2, not only we can live a meaningful life, but number 2, I like this one. How the resurrection changed our lives, we can live a powerful life. We can live a powerful life. Pag sinabi mong powerful life, having or producing great force or impact, and that force and that impact should come from God. Katawanan iti sa bali. Palagi nating naririnig sa ating mga pastor, kahit na gaano man ho tayo katalino, kahit man ho gaano tayo kadiskarte sa buhay, kahit gaano man tayo ka-impluensya sa ating komunidad, kung wala ang Diyos sa ating buhay, baliwala. And we will never live and can never live a powerful life. It's always my prayer. Sabi ko sa Panginoon, anumang bagay or area sa buhay ko, Panginoon, na pwede mo akong gamitin, it is always my prayer. Give power on it and make and have a long-lasting impact. Alam ko yung aking kakayanan. I do not have any degree. Hindi ako nakapagtapos sa college. Wala akong diploma or anuman yan. Hindi maganda ang uri ng aking family, kung saan ako nanggaling. But I'm always telling to God, kung anuman yung pwede mong gawin sa akin, Panginoon, kayo po dapat ang maluhalhati, kayo dapat ang manguna, at kayo dapat ang gumawa. We can live a powerful life. How? Philippians 3:10, that I may know Him and the power of His resurrection and the fellowship of His suffering, being made conformable unto His death. It is one thing that you know that Jesus is alive. Do you believe that Jesus is alive? Do you believe that Jesus is alive?
but it is another thing or something to experience the power of His resurrection in your life. Oo, alam po natin na tayo ay ligtas. Alam po natin ang dahilan sa resurrection ng ating Panginoong Jesucristo ay ligtas. Ang niyang nagligtas po sa atin. Pumupunta po tayo sa church, sumasama po tayo sa soul winning, visitation, mayroon po tayo mga discipleship. We know that we are saved. We know that we are doing something for the Lord. But the problem is, there is no power in our life. What's something wrong? What's the difference? Why? Mari sabihin natin, lahat na lang alam kong ginagawa ko na lahat, ibinibigay ko na lahat. Pero bakit parang may missing, mayroong kulang? Parang bakit wala akong nakikitang bunga? Brethren, there is something, and I think that is the power of God in our life. Ang sabi ng Bible, that I may know Him. Hindi mo lamang sana makilala ang Panginoong Jesucristo bilang iyong tagapagligtas. Dalapwat sa ating buhay bilang isang mananampalataya, sana makilala natin ang banal na Espiritu Santo sa ating pang-araw-araw na buhay, na siya ang nagiging dahilan, siya ang nagiging rason. And His ministry is to guide us, to direct us, to empower us. That's the reason why whatever the things that we do in our might, in our own power, in our own strength and wisdom, aside and outside the power of the Holy Spirit, wala po yan katuturan at wala po yang silbi. The power of the resurrection of Jesus means that no one who will truly learn the power of the resurrection of Jesus will not be changed. Anak kayat na nga sa wanda ito eh. Tinaputpud no nga panakabalin, dayjay panagungar niya putay ng Jesucristo, kat iso dayjay nan anay, nga naputpud no nga panagkasursurom, kitinan anay, nga panakabalin, iti resurreksyon wano panagungar niya putay ng Jesucristo, iti panagbiag mo, kan panagbiag ko, nga iso iti mangted, iti nan anay, nga naputpud no, nga panagbalbalin. Ito yung nagiging issue sa atin ngayon. Sinasabi natin na tayo ay ligtas. Pero, nasaan po yung pagbabago sa buhay po natin? Kasi anumang bagay na mayroong buhay, mayroon yan pagbabago. Tay may isa nga kayo, no aglaylay, jebulong na, kat matnag, agruting tibaro nga bulong. Saringit, in our lives, in order for us to experience a powerful life, let us not only enjoy our salvation, but let us also be reminded of our spiritual Christian life. No digiti banag nga nabasa tayo iti Colossians chapter 5, ket addada paylaan nga pagbibiyagan tayo, iti panagbiag tayo nga agserserbi ti Apo, dayto iti mangdep ken mangtubeng iti panakabalin, iti Espiritu ti Apo, nga mangted kada tayo, iti powerful nga panagbiag tayo. Power is worthless unless available and utilized. Power plants must be used to homes and factories. Power must be transmitted to be of any use. Let me illustrate by this. Here in HBBC main sanctuary, by the grace of God, we have high-end gadgets by His grace and by His provision. We have here TV monitors, we have here microphones, all right, and everything, computers, laptops, and everything. But listen to me carefully, what is all of these gadgets if it is not plugged in into the source of power? They are just display. Kahit na gaano man yan kamahal, pero hindi rin nagagamit kung ano yung talagang purpose niya. Kinakailangan i-plug in mo yan, saksak mo yan sa source of current upang magamit kung ano talaga
dayjay nakagatangan na. Kastamat kada tayo. Uray kasano ti kinatakneng ti biyag tayo. Kinalaing kan kina-impluensya tayo. If it is not connected and if it is not plugged in into the power of the resurrection of the Lord Jesus Christ, it is just good as nothing. Nagwapo ka, ngam hangkamat nga connected iti Apo. Gwapo ka lang. Ngam laglagi pam ti kinagwapom. No na-slide ka ta motor, dongyar kan, awanan ti kinagwapo. No napintas ka, the same is true with that. No adaan ka iti turay, kan-impluensya iti lugar mo, laglagi pam, malpas to amin latta deta. No sikat ka itata, nalaing ka nga player, basketballista ka man, wana anyaman ti klase nga player, laglagi pam. Maminsan kalaeng nga mapalikuko, mapukawen kan madadaalen, itihol nga karir kan kinasikat mo. Kaya sabihin nyo na sa akin, sabihin nyo na lahat, meron kayo ngayon. Pero pag yan, hindi yan na-connect sa Panginoon, which is the great power of anything, source of power of anything, we are good as useless. Kaya ngayon, kung alam mo na ang Panginoon, iniligtas ka. Kung alam mo ng Panginoon na pinagpala ka. Kung alam mo ng Panginoon, pinagkatiwalaan ka ng mga iba't ibang talento or gift. Huwag mong sarilinin yan. Hindi sa'yo yan. Sa Panginoon yan. And if we want to utilize this, and if we want that these things will be useful, utilize to the maximum. Connect it to the greatest source of power, and that is no other than God. And in that way, we will going to experience a powerful life. I believe God has no brownouts. Kahit na anong voltahe meron ka, saksak mo lang yan sa Panginoon. I-connect mo lang yan sa Panginoon. Mayu-utilize yan. Oh, naiintindihan nyo na mga kapatid. Kayong mga young people, there's nothing wrong of going and coming to church. Walang masama yan. Pero pag hanggang doon ka lang, wala ka pa rin ipinagkaiba. Doon sa dati mong pinupuntahan noon. Kapag tapos na ang bagi ni Kristo, amen. Wala na ulit. Balik na ulit. Mga kapatid, hindi na tayo ganon. Bakit? Iniligtas na tayo ng Panginoon. Kaya dapat sana yung perspektibo ng ating buhay, ano man yung mga bagay na pag-iisip natin, mga plano natin, dapat mabago na rin yan. Oh, hindi mangyayari yan pag hindi tayo nakakonect sa Panginoon. Oh, katulad na sabi ni Pastor Dennis kaninang umaga, ang mga tao ngayon, ang gusto na nilang connection ngayon, Wi-Fi connection. At dahil sa mga Wi-Fi connection na yan, yung mga importanteng relasyon, napapabayaan na. Do you imagine that? Why? Because we are not connected to the real source. Heavenly source. We are connected and connecting to the earthly source. Tama yung sinabi niya. Mga young people ngayon, awisam dada nga mapanag Robinson. Awa na. Tay kayat na't mabati lalo na naka-Wi-Fi ka, naka-5G ka. At apay, di na kayat na may stop deta ay ayam na kat, level up. Ngam tay spiritual life na stagnant. Pero nga ikaryunat pa nag-level up na, kadigita mobile games na, hampay nga mangmangan, agpuyat, iabsentan na pa'y, ikating klasan na pa'y. Kakaasi nga mapansumarsarak, iti ayan ti asidag nga pakikunekan. Umulit kayo, agyan tasirok ti kayot mangga, ayat na lang nga maituloy na. Kristiyano detawan. Kamdi relation na iti apo, kan spiritual life na, palubos na latan nga stagnant. Kaya anong nangyayari?
matagal na tayo sa ating Christian life, yung buhay po natin, walang power. Bakit? Iba yung source eh. Kung saan tayo nagko-connect, saan tayo kumukonekta. Marami na tayong kinokonektahan. Pero yung pinakamatindi at pinakamalaking connection, we miss to connect with Him. Natutuwa ka, nagagalak kapag nagle-level up ka. Pero yung kagalakan mo na mag-level up sa spiritual life mo, napapabayaan mo. How come that we will going to have a powerful life? The resurrection power is an almighty power. Amazing power. And available power. Kaya walang dahilan na tayo ay hindi magkaroon ng powerful life. Walang dahilan na hindi tayo mamuhay ng powerful life. Bakit? Ang resurrection power, it is available. Oh. Masurun ka no nakapsot ti signal. Masurun ka kumamot anwang kagbasbasat Bible mo. Awan sa pulo mo, ti panang igadol, ti senior pastor tayo, kan ti asawa na kada tayo nga key people, ikanatay pa yun ti guide, ngagbasa iti Bible, ngam no maminsan, anong panagtungpal? Tano talaga nga agbasa tayo, ipayukpok tayo, kan ikabil tayo, ti biyag tayo, ipabatok tayo, ti puso, kan biyag tayo, kanagiti mabasbasa tayo, madadal tayo, ti sao iti apo, makita ti panagbiag tayo. How the resurrection changed our lives. Have you experienced that change already? Have you already experienced and living in a meaningful life? Are you now living in a powerful life? Number 3, not only we can live a meaningful life, we can live a powerful life, but also we can live a hopeful life. 1 Peter chapter 1 verse 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Hope means confident expectation of the future. Sino kada kayo dito iti agdandanag ti masangwanan nga aldaw? Sino kada kayo dito iti madandanagan? 35 awam matlat agaram kang kuana. I-check mo ta attitude mo. I-check mo ta karakter kan panagserbim ti Apo. Tati kunak karon. Sino ti madandanagan dito iti panagbasa na? Makapasaak nga ta. Right? Oh, maritainak nga ta. Ti college kang university scholarship ko. Oh. Maritain nga ta ti with honor ko. Maritain nga ta ti with high honor ko. Amoyo, there's nothing wrong with this. Pero amoyo, digito ikatay ko natin nga rodan, it is just a consolation prize in our salvation. So nga, hope means confident expectation of the future. Ada ba't ipagdandanagan tayo? Nga namnamayan tayo iti masangwanan ngal daw. Talit tayo lang iti hapo. Nilaan nga po Diyos ipagtalkan tayo. Tayo suna ti makaammo ti masakbayan tayo. Datayuhan tayo ammo. Oh, sinot yang people dito yung awan pa iti asawa na? Awan? Oh, yung people lang pa asawa na. Oh. Among bano sinuntot masawam? Mabalino ko ng wan pastor, may kadwa sa lutsod. Siguradong ba nga dadat pagayatan ti Apo?
Kaya oray pa'y, di gito'y plano kan desisyon ti masang bayan, dapat iyuman tayo, kan dapat kat nakakonekte lata ti Apo. Okay? Our joy and excitement as believers don't just come from positive thinking, but from our hope that is alive. Katulad nito, apay nga antay nga dapat mabannog nga agsulwining. Alaman? Kanyak personally, tirason kang gapunan no apay nga anak mabannog agsulwining, hanak mabuteng agsulwining, kasi amok ka di bagbaga kusto. You will not going to effectively deliver a message if in the first place it is not effective to you. No awan anag na di gospel nga inawat tayo. No awan anag kan importansya na di panagungar ni Apo Jesus, panakatay ni Apo Jesus kada tayo. Hantay to pulos nga maseryoso ti panagbiag tayo kas may sa Kristiyano. Every time nga umay kanyatay ti panakaupay kagabsat ti panagsarbitay ti Apo. Lagi pumlaeng tinaindaklan ngay naramid ni Apo Jesus di Cross ti Calvary. Lagi pum di napasamak kani Apo Jesus. No minsan ti kunatayo dagdakkel nga sakripisyo ti araramidag ti panagserbi ti Apo. Well, in fact, it's not a sacrifice because we can never surpass the sacrifice of the Lord Jesus Christ. But anything that we are doing to the Lord, for the Lord, is a great and it's a privilege and opportunity. So nga tayo maupay. Iti da ito nga bigat. Talpas manan, dito kunada nga Semana Santa. Amok tata, kadwan na iti tattao, makitam iti bay-bay-bay, kadadad dumapay. Anya to brada, grag-ragsak. Diyan mo no dagiti iti Huwebes, Biyernes, kan Martes, diyan mo no dagiti nagigam ti kandela, diyan mo no anya ti iggaman da itatangag dama. Kakapsat iti Apo, daytoy kumati kararag tayo. By the grace of God, we will going to set a distinction among these so-called religious fanatics and devotees. I believe that tayo tinapudpudno nga namati at day ti sao iti Apo nga pagibasaran tayo at araramidan tayo, pagbibiyagan tayo, kan araramidan tayo. Hantay ko mangarot nga ipalubos nga datayo matlaang nga mismo iti mang mau-mau kan mangpukaw ti anag iti sursuro ti sao ti Apo kan mangpukaw jay bilag day janan anay nga inaramid niya po tayo nga Kristo. Jay panakabalin iti panagungar na. My beloved brethren in the Lord, how the resurrection of the Lord Jesus Christ changed our lives. Kasano nga ti panagungar niya po tayo nga Kristo kat binalbaliwan na ti panagbiag tayo. Wenno adda kadiban ng balbaliwan ni Apo Jesus ti panagbiag tayo. No awan pay, apay met. Ngem no addan, bless God. Itultuloy mo, kapsat kang gayam. Tapno mas adadapay nga umingal kan maadapay adupay nga tao ti mangted iti importansya kan pateg iti panakatay kan panagungar ni Apo tayong Jesucristo. Who knows next year because of your changed life, our changed life, who knows next year those who are worshiping, practicing and believing this wrong practice with regards to the death and resurrection of the Lord Jesus Christ will be sitting beside you, worshiping the true God. That's the reason why hantay nga ipalubos nga ti panakatay kan panagungar ni Apo tayong Jesucristo kat awan ti kapaypayan na. No di kat di babaen kada ito nga naramid ni Apo tayong Jesucristo, mabiyag kuma kan nananay nga mamulagatan, malukatan ti panakaammo kan panakaawat digiti tattao tinapudpudno nga kay papanan ti panagungar ni Apo Jesus. Babaen iti panakakita da iti nananay nga meaningful life iti piyag mo kan iti powerful life iti panagbiag mo.
kanti panakakita da iti naindaklan nga inanama nga dakeng ka iti masakbayan ngaldaw.